magtimpla taong kape. Yan. Pakita naman ating kulotors na buhok. So, ayan, isang kape lang. Gamit natin. This your choice. Kape ulit. Slide. Lagdagan natin ang init na block. Yan na. Thank you for watching. Tikman natin, sobrang pait nito. Masarap. Kasing pait ng kapalara. Bye bye guys. Thank you for watching.